Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayong hapong ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng crisping talong. Ito na ang mga ingredients: talong na binalatan, 3 itlog, breadcrumbs, bread flour, tapos blend ko po yung bawang, sibuyas at saka luya na may paminta. Umpisahan ko na po ang paghahalo-halo nito sa aking talong. Tapos maglalagay din po ako ng toyo sa talong. Ngayon po ay maglalagay lang ako ng toyo dito sa talong na ito. Tapos maglalagay din po ako ng kaunting asin. Tapos hahaluin ko. Pagkatapos po mga mamamayang ay ilalagay ko lang po itong na-i-blend ko na bawang, sibuyas, tsaka luya na may paminta. Tapos hahaluin lang po. Ngayon po ay maglalagay na po ako ng itlog. Tapos hahalo-haloin lang natin po. Ngayon po ay ihahalo ko na yung harina dito sa talong. Ngayon po ay isa-isa na nating isasawsaw to sa breadcrumbs. Ayan na po ang magiging itsura niya pagkatapos kong maisawsaw sa breadcrumbs. Ngayon po ay naglagay na ako ng kawali doon sa stove at maglalagay na po ako ng mantika para iprito ito. Maglalagay lang po ako ng cooking oil dito sa ating kawali. At ngayon pong mainit na ang ating mantika ay isa-isa ko na pong ipiprito ito.
Pahihinaan ko lang po yung apoy ng konti para hindi po siya masunog. Ngayon po ay babaliktarin ko na po ito sa kabila kasi nag-brown na po siya. Ayan po. Ngayon po na nag-golden brown na po siya ay isa-isa ko lang pong hahangin ito. Ngayon po, ito namang pangalawang batch ng crisping talong ang aking babaliktarin. Yan, ganyan po malalaman kung luto na ba o hindi. Pag golden brown na siya ay luto na yan. Ngayon po ay tatanggalin ko na po itong pangalawang batch dahil luto na po yung iba. Pero mamaya na lang po ng konti para mag-brown na talaga lahat. Yan po. Hahanguin ko na po ito. Yung iba po, hihintayin ko po muna medyo mag-brown kasi medyo malalaki po yung ibang pagkahiwa nito. Ito po ay luto na, kaya tanggalin ko na po ito. Pati ito. Ito na po mga mamamayang ang aking crisping talong. Ngayon po ay i-garnish ko lang po siya ng basil leaves. Sana po ay i-try nyo ang recipe ito. Sana'y makuha po ninyo at magustuhan. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!